Samantala, idol, timbog naman po ang isang lalaki matapos tangkaing ng isang tricycle na nakapark sa Barangay Poblacion Weste, Dagupan City. Kinilala pong suspect ng pulisya na isang tindero at residente po ng nasabing lugar. Ayon po sa inisyal na investigasyon, nasaksihan daw ng kapatid ng biktima na tinatangay na ng suspect ang kanilang tricycle. Sinubukan pa nitong habulin ng suspect, ngunit mabilis ang pagtakbo nito sa ninakaw na sasakyan. Kuha naman sa CCTV ang insidente dahilan ng pagkatukoy sa nasabing sospek. Nahagip pa ng sospek ang isang traffic enforcer ng akmang tatakas. Dito na iniwan po ng sospek ang tricycle at agad na tumakas. Samantala, arestado naman po ito sa hot pursuit operation ang nasabing sospek at haharap sa kasong paglabag sa RA 10883 o yung New Anti-Carnapping Act of 2016. IFM News. IFM News. IFM News.